Isang mapagpalang araw sa atin lahat mga kaspero. Samahan nyo ulit kami sa aming gagawing spearfishing dito sa Batangas. At ito, warm up dive natin sa mababaw lang. Target lock agad natin itong silver mullet o mas kilalang gisaw sa amin mga kaspero. Tinry natin itong 8mm shaft natin na galing kay Sir Abraham na Salvimar. At itong Mako rubber na 14.5. Swak na swak, napakalakas kahit medyo malayo sa pool at ang ganda ng pagkatama. Bro! Banak! Pwede naman agad. Ganda na patama. Lakas ng pana. Pagdating nga dito sa laot mga kaspero, ginawa ko dito sa silver mullet o banak ay chinaming natin para makapaghunt tayo ng mga pelagic dahil medyo mahina yung agos, kaya napakaganda mag-jamming dito sa laot. Kaya abangan natin mga kaspero kung ano yung lalapit ko sa ating gagawin pag-jamming. Nagpapahinga nga ako dito sa taas mga kaspero. Nakita ko itong giant great barracuda na nasa baba natin. Medyo may kalabuan yung tubig, pero eto dinahandahan kong binaba at nag squid sign para lumapit pa. At eto, talagang tinira ko siya kahit medyo malayo mga kaspero. Napakaganda ng pagkatira natin dito sa great barracuda. Spine shot mga kaspero. Ayan oh, tihaya siya mga kaspero. Napakaganda ng pagkatama. Isang giant na great barracuda. Nagkaagos na nga mga kaspero at pinangay na tayo dito banda sa medyo mababaw. Nasa 17 meters ito mga kaspero. Dahil hindi mapakali itong mga bait na mga trigger fish or pakpakan, dahil merong naghahan sa kanila mga kaspero. Ito ay grupo ng Brassy Trevally mga kaspero. Good size na sana yon. Ayan oh, malalaki na yon. Nasa 4 to 5 kilos na siguro. Ayan sa unahan natin oh, malalaki. Ngunit biglang nagsikalasan sa gilid ko. Meron palang dalawang giant trevally. At ayun na yung tinira ko mga kaspero. Hindi ko na aiming ng maayos. Basta tinira ko na mga kaspero. Gawa ng medyo maliksi itong mga giant trevally. Kaya buti na lang tinamaan. At eto, nakipaglaban na ako mga kaspero. Hindi ko na siya binigyan ng line. Gawa ng malakas yung agos at baka isabit sa bato, mahihirapan tayo. Kaya pinigilan ko ng pinigilan siya mga kaspero para lang hindi sumabit sa bato. At buti na lang nanghina naman siya mga kaspero at tagos na tagos. Grabe power.
secure ng giant trevally natin. Halos 200 meters o 300 meters na yung tinangay sa atin dahil malakas yung agos. At tamang-tama dito sa pag-ambush ko. Ayan mga kaspero, isang malaking tangigi na naman. Ay, tinira ko na. Medyo malakas nga yung agos kaya medyo nagwiwiggle yung pag-aiming natin. Buti na lang tinamaan. At ayun, nakuha natin ito mga kaspero. Kaya lang hindi natin nakuhanan ng video nung hawak-hawak na natin itong isda. Pero umabot ito ng kulang-kulang 8 kilos mga kaspero. At ayos yung mumboy na mano ng rubber at saka shaft natin. Sulit talaga. Eto talaga mga kaspero, hindi ako makamove on dito. Siguro nasa 20 kilos mahigit itong king mackerel na ito or tangigi. Na-distract ako sa aking camera mga kaspero. Akala ko naka-off. Yun pala, nung pagpindot ko, pa-off na yung cam natin. Sayang, napakalaki nun. Pusang gala. Pamaw sana mga kaspero. At buti na lang, pagbaba ko ulit, eto yung nagpakita, isang malaking dugtutuna mga kaspero. Kaya napakaganda ng pagkalapit. Siyempre, gandahan din natin yung pagkatira. Ayun, spine shot mga kaspero. Ikot-ikot lang siya. Hindi na naka-agaw ng tali mga kaspero. Mostly kasi, kapag please or katawan tinamaan at hindi matamaan yung spine mga kaspero, talagang hihila at hihila ng tali ito. Oh, 9.5. Doggy. Layo mo ah. Hinila mo lang dito. Hinila mo lang. Hinila. Save ng huli. Tut. Master Kevin. Huli ni Kevin. Nag-request daw muna si Pangulo. Ilang kilo? Malaki. Malaki nga, 10. 9.9. 10 oh. Palo 10. 10. Ayan. Hindi, alam naman na yun. Yan